acute gastroenteritis, influenza-like illnesses at dengue. Yan ang top 3 diseases na naitala ng R1MC ngayong Enero ng taong kasalukuyan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Naitala bilang top 3 notifiable disease noong Enero ang acute gastroenteritis, influenza-like illnesses at dengue base sa surveillance data ng Regional Medical Center Hospital Epidemiology Center. Sa tatlong sakit na nabanggit, pinakamataas ang naitalang kaso ng acute gastroenteritis na nasa 178. Tumaas ito ng 46.67% mula sa datos noong Enero 2025 at nakapagtala ng 2 individual na pumanaw sa sakit. Karaniwan sa mga kaso ay mula sa mga edad 1 hanggang 4 na taong gulang, kung saan pinakamataas sa naturang bilang ay naitala sa Dagupan City na may 89 na kaso, San Fabian na nagkaroon ng 22 kaso, Mangaldan na nasa 21 na kaso, Kalasyaw na nakapagtala ng 13 kaso at Santa Barbara na may 11 kaso. Sumunod sa listahan ang influenza-like illnesses na umabot sa 78 ang naitalang kaso na karaniwang naitala sa Dagupan City sa bilang na 58, Kalasyaw na 12 ang kaso, Mangaldan na may 6 na kaso, kabilang pa ang mga kaso mula sa ilang kalapit na bayan. Bumaba naman ng 46.25% ang naitalang kaso ng dengue sa parehong buwan noong nakaraang taon. Sa 43 kaso na naitala, isa ang kumpirmadong nasawi mula sa sakit, habang pinakamataas naman ang kaso na naitala mula sa mga bayan ng Dagupan City na nasa 8, Mangaldan na nasa 7, Santa Barbara na nasa 4 at Rosales na may 3 kaso. Kaugnay nito, patuloy ang paalala ng health authorities na panatilihin ang kalinisan mula sa pangangatawan, kapaligiran, maging sa pagkain at tubig. Hinihikayat din ang maagap na pagpapakonsulta kapag nakaranas ng simptomas para mabigyan agad ng kaukulang medikasyon. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.